600. Magkano yan, boss? Magkano isa? Magkano isa? 400 na lang, boss. Ano din oh. 350 din yung patong mo no. Hindi. Magkano yan? Hanggang Ba- 600 pwede to, boss. Dalawa? Bakit ang mahal? Aboy, binibenta mo to? Opo. Taga saan ka? Ano pangalan mo pala? Ha? Homer po. Ha? Homer. Homer. Magkano ito ibon mo? Ano to? 100 na lang. 100? Pares niya yan? Gundo nito ah. 70 po. Ito yung babae. Opo. Paano pag dalawa bibilhin? 170 po. 170. Pero kalapati mo yan ha? Baka dagit yan boy ha? Kalapati ko. Kalapati mo yan ha? Pag tinawaran nila 150, dalawa. Pwede na. Pwede na. 3 kilo na yun. 3 kilong fryer mix na yun. Fryer mix. Bigay mo na agad. No? Siguro. Iikot mo lang yan. Ito, bili mo na to. Bili mo na to. Pera? Ayan, sige, ikot mo lang yan boy ha. Mabibenta yan. Thank you ha. Boy, binibenta mo yan? Magkano ibon mo? 50. Ha? 50. 50 na lang yan? Ah, sing-sing niya. Wala mo po. Sa'yo yan? Baka dakit mo yan ah. Sa'yo yan? Inagi lang nila ito ako. 50? 50? Wala po pambili ng sing-sing. Sing-sing. Opo. Parang ano, kawawa oh. Inagi nila, sobrang tagal. Tinubos ko lang. Ah, hindi na umalis. Opo. Tinubos ko. Ah, pinaligo mo muna para ano, benta mo yan. Ilan ba kalapati mo? 3. Ikaw? 4 mo. 4? Ito dagit lang. Pero di na umalis no? Dinagi nila tapos tinubos ko. Ah, tinubos mo? Ah, ibon mo. Bili lang po, pamasay lang po. Taga saan kayo? Ilang. Ha? Ilang. Ah, dami ko ng kalapati. Pinablog ko lang. Benta nyo dyan sa mga ano, mga bata rin. 50 na lang yung mga ano. Yung mga pakyawan, sama nyo yan. Kaso payat. Dapat pinataba mo muna. Inano na nila. Ha? Inuli lang nila to doon. Tinubos ko lang. Fancy penguin. Ito yung kalapati ko, inuli lang nila. Taga saan kayo? Sa Ilang? Dito lang yung San Carlos. Ano pangalan mo? Makmak. Ha? Makmak. Yeah, anong pangalan mo? Money po. Anong gusto nyong club na laruan? Maglalaro ba kayo ng karera? Hindi? Hindi nyo alam yun? Dapat sumama kayo sa mga karera. Gano'n, ano? Sino idol nyo na ano? Kalapati? Puro ministro? Ikaw? Punong ministro po. Oh, puro ministro, idol. Shout out. Dito ka pumunta. Si 4. Mas 4. Sino nakadakit ng 4? Ayun o. Thank you boy ha. Thank you ha. So yung mga lapatids, ang dami nilang ibon oh. Grabe, laki ng T-box nila. Oh, parang 3 ano to, T-box to. Pang ano talaga, pang maramihan mga lapatids. Pang karera to sir. Sir pala, sir, ano pangalan mo sir? Wag na. Naglarara pa tayo. Ano sir? Magkano tong ibon nyo sir? Magkano to? Depende? Depende sir. Halimbawa ito, yung pipili ako sir, to. Ano sir? 200. Ano lain ng mga to sir? 200? 200. Kuwalan sa pinsan ko sir. 200 daw mga lapatid yung mga bata. Ito, Borga. Ganda, itim yung mata ko, parang dyan natin. Magkano to sir? Nasa ano, 5 sir. 500? 500? Breeder na to sir ha? Kalisod yun. Sa? Manila po. Sa Manila? Manila bird. Ano kaya namin yan sir? Kasama natin. Tsaka ito, Borga rin to. Mga nakaperso mga lapatids oh. Ito sir, magkano to sir? Manila? Club ring niya? Yes sir. Club ring sila mga lapatids. Ito maganda, Borga. Uy, PHA pala mga lapatids oh. 500 na lang. 200. Naka-club yung iba, sir? Yes, sir. Ayan, may labas. Titingnan nila. Kabayo ba yan? May kudit siya mo, sir. Bye tayo. Halos na nagkarati mo, sir. Tiring ko, sir? NFS? Ha? NFS? NFS? Subo ako eh. Kumunta lang tayo. Anak ko larata na. Ito dami ka lakas. 200, mga lakas.
Sir, thank you sir ha. Yo mga lapatids, may mga ibon dito. Kanino to? Boss, kanino tong ibon na to? Kwenta lang yan. Boy, ano ginagawa mo dito, idol? Nagbebenta. Ibon mo to lahat? Pinapabenta. Ay, dito dagit. Kala ko may dagit ka na naman eh. Wala tayong dagit ngayon. Ha? Wala. Pag may dagit ako, binibenta mo ba? Depende. Maganda. Magkano isa? Magkano Kwenta lang isa? yan, boss. 50? Di ba pwede 25? Pwede din. Oo, pwede 25 isa. Pero, Lahatan. lahatan. Oo, 25 isa. Pero lahatan, oh. Wala ito may sing-sing. Lahat yan may sing-sing. Ano lahi yan? Kahit patapon. Pero ang ganda nila mga lapatids, oh. Ang ganda rin, eh. Pero yung ipot nila, bilog na bilog. Pag hinagis mo nga sa tapat ng bahay niya, baka hindi ka pa uwian eh. Yun yung halaga ng 50. Oo. Eh paano pag mga ganito, yung mga Mga ganyan. ito mga to? Siyempre mamahalin na yan kahit sa bayan. Uwi na yan. Alam mo, 50 lang. ito talaga maganda palahiyan. Ano lahi niyan? Barless yan. Na... Yung ano, mga lapatids. Kala parang puti pero hindi siya puti. Barless siya na pang off color talaga. Kaso hindi talaga siningsingan ng may-ari, pang i-stock yata eh. Ano boss? Kunin mo? Ha? Kunin mo? Magkano ba yung last? Last price nito ay 500 na. 500 dalawa? Pwede na. Pwede pang silang Pang dalawa show. ay ganda ng mata idol oh. Ganda ng mata. Ayan, may bayad na ako niyan boss ha. Ba't may talent na ako nito ha? Tama oh. Oo nga, ang ganda ng pakpak. 500 lang yan boss, dalawa na. Barless. Ano lahi? Island burn siya. Ano ba lahat natin tol? Basta barless ka. Basta barless Basta siya. barless. Yun na yun. Oo, island born barless. Di ba yung nilalagay sa kawayan pag bago yung ano? Nalagay sa kawayan? Oo, yung pinang kukuting nila. Oo, tama ka doon. Yung sa kawayan, yung barless. Ito, brown barless. Yun. Meron pa isa, blue barless. Yun, mapos tawag dun. Barless pala yan. Ay ah.